the honor to introduce the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Benigno S. Aquino III. Hey, Ay, lahat. <laughs> Vice President Jojo Binay, Secretary Bolts Gasmin, Secretary Sanicoloma, Coloma, General Manager Chito Cruz, Governor Emilio Ramon Ejercito III, Mayor Jun Chipeco, Representative Timmy Chipeco, Chief of Staff General Eduardo Oban, siyempre yung Chairman of Appropriations, yung pinaka-importante dito. Representative Jun Abaya, who will fund more of these houses next year. Mayor Gurley Ejercito of officers and enlisted personnel, men and women of the Armed Forces and the Philippine National Police, My fellow workers in government, mga minamahal ko pong kababayan, magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Bago po ang lahat, pwede ko bang hilingin ang ating general manager ng NHA na tumayo? Harapin lang po ang ating mga kababayan dito. Pakipansin po. No? Yung eyebags bags po niya patong-patong na hindi na natutulog yun ng mga isang linggo dahil nangako po sa atin na bago ang sona, madidistribute na yung first 4,000. Ito na nga po, dumating na yung araw, may 4,000 na ho tayong pinamudmud. <laughs> Meron ako nabasa ka makailan, sinabi sa wakas, ibabahagi na o i-award na itong mga tahanan to. Alam niyo, pagkasabi nung sa wakas, para mapagkatagal-tagal namin pinangako, at pagkatapos, e eh, di ba, para antagal bago ma-deliver. Sa totoo po, no? Noong aming pinag-uusapan, paano nga ba natin matutulungan para maitaas ang ating moral ng ating kasundulungan, kapulisan, last quarter na huyata eh, of 2010. Yung unang mong po, bigyan yung mga nasa operasyon, sa combat, in Mandanao particular, a rice allowance. Tapos tinanong ko, hindi kaya mas maganda, more, more, permanent. Hindi ba pwedeng education plan? Hindi kaya pwedeng housing plan? Pakiresearch research nyo. So sa so, tulong po ni SND, Chief of Staff, uh, ng ating Secretary of Interior and Local Government at saka Director General PNP, napagalaman na natin na talagang ang laki ng nawawala sa sweldo ng ating mga kapatid na naka-uniforme sa pagbabayad ng upalang. lang. At itong araw ito, nang galing po tayo kanina sa Bukawi, eh, pinagtanungan ko po lahat nung nabigyan na kayo ng mga tahanan, yung mga na-awardan ay hindi bababa ng 4,000 yung pinakamalit na natanong ko po, 4,000 a month ang kinukuha sa sweldo niya para sa upa. Ngayon, mula ho 4,000. Sabi ko, siguro mula 4,000 na binabayad mo kada buwan, ngayon na magiging 200. Malaking bagay na siguro yun. Sir, malaking bagay yun talaga. At, hindi ho mangyayari ito. Kung hindi talaga namang hinahanap, ay kabubuti ng ating mga kasamahan, tulad nga ni Secretary Gasmin, ni NHA Direc General General Manager Chito Cruz, na namayat na, mayat na ako siguro mga 10 pounds. Siyempre, Secretary Jess Robredo, Director General Bacalso, mga nauna sa kanila. Uh, bago ko po yung mismong talumpati natin, alam niyo yung mga kaibigan ko, kaklasiko, inaatake ko. Si Chito Cruzo, isa sa kaibigan at kaklasiko. At kaya ako ka naman husin na ina-assign dahil pag nag-commit, no, taga natin sa bato mangyayari. Ngayon, Chito, pangako po sa akin 21,000 sa November. Bibilangin ko isa-isa sa November. Tapos siyempre, pangako mo sa akin next year, nasa Visayas at Mindanao tayo, siguro ang pwede doon equal to or greater than the output this year. Siguro dapat greater than. 21,000 this year. <laughs> Tapos, bahala ng Diyos sa atin, pagdating ng panahon na tinawag tayo ng Diyos, doon na, na siya babawi. Dito, wag na muna tayo matulog. Mula po sa apat na sulok na Luzon, nagtitipon-tipon tayo ngayon upang gawing konkreto ang ipinangako nating pabahay para sa ating kapulisan at kasunduluhan. Yung pong mga miyembro ng BFP at BJMP kayo na po susunod rin. Nakatindig po tayo ngayon sa The Lake Breeze Residences dito sa Kalamba, Laguna. Nanggaling na po tayo kanina sa Bukawi Hill, sa Bukawi, Bulacan. Si DILG Secretary Jess Robredo naman ay nasa Heroesville 1, San Jose del Monte, City, Bulacan. Samantalang si PNP Chief Raul Bacalso ay nasa Heroesville 2 sa Baras, Rizal. Ang apat na lugar pong ito ang sagisag sa Labindalawa. Dito ko na po, Labindalawang housing sites na pagtatayo natin ng 21,800 isang libo at daang bahay para sa AFP at PNP sa taong ito. Meron pa ang natitira si Chito Cruz sa kulang, kulang limang buwan. Hindi magtatagal ang mga tahanan pong ito ang magiging pugad ng kasaganahan para sa mga pamilya ng ating magigiting na at kasundaluhan. Sa simula ng ating pamamahala, malamang po ay naalala pa ninyo. Nang tanungin ko, ano ba ang kailangan sa hanay nyo? Paano kayo matutulungan ng inyong gobyerno? Paano mapaparamdam sa inyo ang kalinga ng binibigay niyong tauspusong serbisyo? Naging malinaw po ang inyong pangangailangan at ang inyong sitwasyon. Hindi madaling sumabak sa serbisyo kung may daladala kang pangamba na anumang oras maaaring bumigay ang ugaga haligi ng inyong bahay. Hindi madaling mag-report sa duty kung may bitbit -bit kang bagabag na kapag sumalanta ang bagyo, maaaring lumipad ang inyong bubungan gawa sa tagpitagbigyero. Hindi madaling tugunan ang mga pananagutan sa trabaho kung may kargo kang alalahanin na kapag dating ng katapusan maaaring ma-terminate ang iyong kontrata sa upa dahil hindi pa ito nababayaran. Alam ko po apaso kayo sa serbisyo ng uniformado. Subalit alam ko rin umuwi kayo bilang kabyak ng inyong asawa. Puwapaso kayo sa opisina o sa inyong mga kampo bilang mga pulis at sandalo, Subalit umuwi kayo bilang magulang sa inyong mga anak. Hindi ko naman po hahayaan. Nahaharap nga kayo sa tao ng diretsyo tindig. Sabay uwi naman kayo sa inyong mga misis at mga anak nang nakayuko dahil walang mayabot na pambayad upa. Tulad ninyo, may sinumpaan din akong tungkulin. Ang magsilbi sa abot aking makakaya. Ang magsilbi ng tapat, marangal at walang ibang iniintindi kundi ang kapakanan ng kapwa ko Pilipino. Kaya naman, nitong Pebrero nagbitaw ako ng salita. Pagkakalooban natin ang AP at PNP ng programang pabahay, Nagdaan po ang tatlong buwan at nitong Mayo, pinasinayanan na natin ang apat na libong kabahayan sa barangay Batsa, Bukawe, Bulacan. At ngayon, nandito na nga po tayo. Pagkatapos ng araw na ito, apat na libong Certificate of Enlightenment to Lot Allocation, SELA, at siyam na pong susi ng bahay ang mapapasakamay na ng ating mga kasamahang kawal at polis. Yung siyam na po po, yun yung symbolic muna. Yung 4,000 yun na po yung talagang titulo sa inyo mga beneficiaryo ng proyekto ito, ngayon mahahawakan na ninyo ang susi sa isang panibagong pinto ng pagkakataon. Susi sa mas panatag na pagsiservisyo publiko. Susi sa mas maliwanag na kinabukasan para sa inyong mga pamilya. Isa-isa na nga pong tinutugunan ng gobyerno ang inyong mga pangangilangan upang mas makapagsilbi ng mabuti sa kapwa natin Pilipino. Hindi naman po kasi pwede na habang inaatang ng sambayanan sa inyong mga balikat ang paniniguro sa kanilang kapakanan at sa seguridad ng bayan, pababayaan na lang natin ang inyong mga pangunahing pangangailangan walang tumutugon. Tutok pa rin po ang Administrasyong Aquino sa pagpapataas ng antas ng inyong paglilingkod sa sambayanang Pilipino. 4.2 billion pesos nga po ang inilaan natin para sa pagpapatupad ng proyektong ito. At hindi po natin binungkal sa kung saan lupain ang perang ito. Bunga po ito ng mabuting pamamahala natin sa GOCCs na siya namang nagluwal ng 23.8 billion pesos. Hindi man matutumbasan ng anumang material na bagay ang inaalay ninyong mga sakripisyo, ituring ninyo lang itong sa dami ng inyong mga alalahanin. Napapagtagumpayan na rin po natin ang proyekto ito dahil sa pagtutulungan ng iba't ibang ahensyang kabilang sa pabahay na ito. Nagpapasalamat po tayo sa Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Department of National Defense, sa Department of Interior and Local Government, sa National Housing Authority, at siyempre ang pakasiwa po sa Pabahay at yung Vice President sa Housing and Urban Development Coordinating Council. At sa iba pang katuwang na ahensya. Hindi ko po maiwasang isipin na ilang buwan lang ngayon kapag binisita natin ang labing dalawang housing sites dito sa Luzon, ang matatanaw na natin ay mas siglang pamayanan. 21,800 tahanan na nasa kanya-kanyang komunidad. May kapakipakinabang na gawain pangkabuhayan, may palaruan, pagamutan, paralan at sapat na seguridad. Hindi po magtatagal, mas makakahinga na ng maluwang ang ating ng bayan, lalo't kampante na sila na habang buong pagsusumikap nilang nagsisilbi sa bansa, nasa mabuting kalagayan naman ang kanilang mga mahal sa buhay. Malinaw po ang, paghiwa ang paiwating ng araw na ito. Nangahas tayong mangarap at ngayon humahakbang na tayo tungo sa katuparan ng mga pangarap na ito. Hindi na po tayo nananaginip ng kising. Tapos na po ang kabanata kung saan ang bawat binibitawang pangako ng administrasyon ay nagtatapos lang sa siguro o baka. Ngayon, kaharap na ninyo ang isang gobyernong may isang salita. Kaharap na ninyo ang isang pamahalang may pakialam sa mamamayan, lalo na sa mga buong katapatang nagsisilbi sa bayan. Kaharap na ninyo ang isang administrasyon tutok sa pagsulong ng bansa ng hindi lumilihis sa tuwid na daan. Diretso dire, na po tayo sa katuparan at ating mga paharap. Patuloy tayong magkaisa at magtiwala sa isa't isa at hindi maglalaon tuluyan na pong sasalubong sa atin ang bukang liwayway kung saan mas maaliwalas na ang pamumuhay ng bawat Pilipino. Magandang araw po sa lahat. Maraming maraming salamat po.